Welcome sa aking munting channel. Ngayon, ang vlog ko po for today is tuturo ko po sa inyo kung ano po ang sikreto ko malupit sa aking mga alagang bougainvillea. Marami po kasing nagtatanong, ano daw ba ang sikreto ko? Bakit napakaraming bulaklak lagi ang aking bougainvillea? Kaya ngayon ituturo ko po sa inyo kung ano yung sikreto ko at ipapakita ko po muna sa inyo kung ano yung mga alaga ko dito na sobrang hitik sa bulaklak at napakarami niya kahit na putang ulan. Okay, ayan, sige po guys, at ating puntahan. Tara na. Tulad nito, hitik siya sa bulaklak. Yan, kung nakikita nyo po siya, yan. Ayan siya guys, oh. Napakarain niyang bulaklak. Ayan, oh. Lost in your eyes, under the spell. Oh, it's like we've always known it. Yan, marami kasing nagtatanong sa akin, ano daw ang sikreto ko, bakit hindi nawawala ng bulaklak ang aking mga bougainvillea. Ayan guys, oh, kung nakikita nyo yan, ayan. Ayan. Sobrang gaganda nila. Ayan. Meron akong sikretong ina-apply sa kanila para manatili silang maraming bulaklak, hindi nawawala kahit na umuulan. Ayan, pag naglagas yung iba, meron naman siyang panibagong nagpapalit. Ayan siya guys, oh. Ayan. Meron akong sikretong ginagamit sa kanila para ma-maintain yung kanilang bulaklak na laging meron siya. Hindi kagaya nung iba na pag namulaklak, mawawala. Tapos magkakaroon, may buwan lang na meron siyang bulaklak. Pero yung sa akin, ayan. Ayan. Tapos tingnan pa natin yung iba. Yung sa kabila. Yung isa. Hindi siya bumili. Iba naman siya. Hindi ko alam ano nga tawag dito. Ayan. Hindi ko siya, nakalimutan ko yung pangalan ng bulaklak na to. Ayan. Yan ang mga alaga ko. Yan ang mga ibibigay kong technique sa inyo kung anong sikreto ko dyan, kung bakit marami silang bulaklak lagi. Ayan. Ayan siya guys. Nakikita nyo. Dami. Ayan. Okay. Doon naman tayo sa kabila. Ayan naman yung mga kulay pink. Ito sa kabilang, sa loob naman to ng bahay namin. Kulay pink siya. May halo pa rin siyang kulay orange. Ayan guys, so nakikita niyo. Ito naman ngayon yung kulay orange. Ayan siya guys, oh. Orange naman siya. Ayan ito, habang siya papabuka na, tapos pag nalanta siya, meron naman siya ngayon mga papalit na mga ayan, oh. Ayan. Mga panibagong naman siya, mga panibagong sisibol naman yung mga bulaklak niya. Ayan. Ayan guys. Ngayon po, ituturo ko sa inyo kung ano ang sikreto ko. Ang isa pang sikreto po sa bougainvillea, para po di siya nawawala ng bulaklak, is ititrim nyo po siya lagi. Pag yung halimbawa, tapos na po siyang mamulaklak, ititrim nyo na siya, yung mga pinagtanggalan ng bulaklak, ititrim nyo na yon para pag nagsibol siya, kasama na yon. Tapos lalagyan nyo siya nung sikretong malupit na sinasabi ko sa inyo guys. Ayan. Bago ang lahat, bago ko isabihin sa inyo kung ano yung sikreto na pampabulaklak talaga ng bougainvillea, sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa aking channel, mag-subscribe na po kayo at pindutin nyo ang notification bell
para updated po kayo sa aking mga upload araw-araw. Ayan na nga guys, yung pinakaiintay ninyo kung ano yon, yung sikreto na ginagamit ko sa aking mga bonggibilya para hindi siya nawawala ng mga bulaklak. Kaya kung ako sa inyo, sa mga kapwa ko plantito dyan, ayan, para sa inyo tong video na to. Para hindi nawawala ng bulaklak ang inyong mga bonggibilya, is kailangan nyo nang gumamit ng ganito. Ito ay isang fertilizer na nabibili sa isang mga agri-supply, yung mga bilihan ng pagkain ng baboy, pagkain ng manok. Ayun, doon nyo siya mabibili. Pwede rin kayo umorder sa Shopee. Available din po sa Shopee. Ang pangalan po nito ay is Yaramila Winner. Yaramila Winner. Kulay, ayan po ang kulay niya. Ayan, tingnan nyo pong mabuti. Ayan, ang gagawin nyo lang po dito, pagka ganyan na tag-ulan, ang gagawin nyo lang po dito, bubudbud nyo lang po siya sa paso, sa gilid, pagilid po. Ayan, bubudbud nyo po siya doon. Isang kutsara, kakalat nyo po yon sa pinakapaso, sa pinakang gilid. Pag naman po tag-araw, ang ginagawa ko po dito, nilulusaw ko siya sa tubig. Yung 1.5 po na na tubig, ang nilalagay ko po doon is 6 na kutsara sa yung kutsarang disposable po. Yun, 6 po noon. Tapos nilulusaw ko po yon, saka ko po siya ididilig sa pinakang puno ng mga bonggibilya ko sa paso. Ayun. Sana po may natutunan kayo sa aking senior ko ngayong araw sa inyo. At maraming salamat po sa mga patuloy na nagsusubaybay sa akin at nagsusuporta. Maraming salamat po sa inyo. At God bless. At magandang hapon po sa inyo lahat. Bye-bye!